You will say nailer po. Woodworking and stapler is for upholstery. Nailer and stapler na Worksite cordless. 20-volt direct current at 2,000 milliamperes per hour. Firing speed up to 6 shots per minute. Max magazine capacity is 100 nails or staples. Industrial machinery. Hello mga ka-TJ! Tuesday. Po at another video about Worksite cordless. Ito ang aming Worksite cordless nailer and stapler. Pwede ito sa matigas na kahoy, pwede din ito sa plywood at kahit ano. You will say nailer po. Ito po ay woodworking and stapler is for upholstery. Just keep on watching. Po ang kanyang battery. At may kasamang charger. At importante, ang manual. Ito po ang kanyang manual. At ito naman ang aming nailer and stapler na Worksite cordless. Ito po ang aming 20-volt cordless nailer and stapler. Lightweight ito at easy to use. The LED lighting is release mag-on. Descent to nail capacity is 100 pieces. Adjustable depth of drive. Sa nakikita niyo, fast firing po ang aming Worksite cordless nailer and stapler. Single contact firing po, din po ito. Staple function. Oh no! Ginagamit din ito para sa carpentry, woodwork, trim, at molding. Cylinder nito is ito. Ito yung cylinder niya. Pwede nyo itong i-adjust. Ito ang kanyang safety contact tip. Ito nyo makikita. So, LED indicator is ito. Single contact firing knob. Yan. Tawag nito is belt hook. Battery pack ay ito. Ito mo ilalagay yung battery. Trigger is this one. Saan ba ginagamit ang cordless nailer stapler? Una, pwede itong gamitin sa construction. Ito ay kadalasan ginagamit sa itong gamitin sa paggawa ng cabinet, mga lalagyan ng gamit sa bahay niyo, kahoy na furniture. Pwede din ito sa paggawa ng bahay. Ito ay ginagamit din sa paggawa ng mga bahay para sa pagtimpla ng mga wall studs, roofing materials, at iba pang bahagi ng bahay. At ito ang aming Worksite 20 volts cordless nailer at stapler. Thank you for watching guys and abang-abang sa next video. Maraming salamat po. Golden Dragon Industrial Machinery. Golden Dragon Industrial Machinery.